The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga. Nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-action. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes. Thanks God, it's Friday mga ka-action. At ang Tabang Ora mismo ay live dining napapakinggan ngayon sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Sa ating unang kwentong ibibida partner ngayong hapon, mag-partner sa Del Gallego, Camarines Sur, tila'y sinubok ng pagkakataon at karamdaman. Ito ang kwento nila Vilma at Eman. Ang kwentong sa kabilangan ng natamong sakit ni Eman ay pinanindigan pa rin nila ang isa't isa at hanggang ngayon ay magkasama nilang hinaharap ang buhay mag-asawa. Ika nga, in sickness and in health, pipiliin pa rin ang isa't isa. Ang munting hiling nila Nanay Vilma at Tatay Eman, sabay-sabay nating alamin. Panoorin po natin ito. Iba ang tao pag walang paningin. Bakit po? Malaking kaibahan. Dahil po pag may paningin ka, may kalayaan ka. Ano man ang gustuhin mo magagawa mo. Ay pag wala ka pong paningin, kahit gusto mo, halimbawa, pupunta ka sa ganito, gagawa ka ng ganito, hindi mo po kaya. Wala kang nakikita eh. Malaking kaibahan. Pero tanggap ko naman. Dahil tayong tao, pag wala tayong kakayahan, dapat sa Diyos tayo humingi ng tulong. At siya ang nakakaalam. Alam niya lahat ang nangyayari sa atin. Isa ka ba sa mga nangangarap na magkaroon ng partner for life? Partner na panghabang buhay kang kayang panindigan at mahalin na walang katumbas. Isang kwento ang matutunghayan natin ngayon. Kwento na magpapatunay na kapag pinana ni Cupido ang puso, laban sa isa't isa ay pagpapakatotoo. Ito si Tatay Eman at Nanay Vilma. Nang magtama ang kanilang mga mata, tila'y wala ng hiwalayan. Ngunit tila agad din silang sinubok ng panahon. Dahil isang buwan pa lamang daw silang nagsasama, ay tinamaan na ng sakit si Tatay Eman. Magtatatlong taon na po akong ganito. Okay. February 15. Siguro po mga 8 AM ng
mag-CR ako. Nung pauwi na nga po ako, biglang sabi ko, ba't para ka kung may ulap ang mata ko, madilim. Yun po, simula na, hindi ako pero nakauwi pa po kami. Nakakaaninag pa po ako nung kunti. O pagkalipas ng 5 araw, talagang wala na po. Ngayon po, na siguro po sa dating habanap buhay ko, tinan po ako sa nyuga na 12 hectares. Naglulukad po ako. Siguro po, nasira ng tuluyan ang mata ko. Ganito po ang nangyari. Nag-CR ako. Ngayon pala, napapansin niya ako na ang lakad ko hindi papunta sa bahay. Palayo ako. Saan siya na mapunta? Sabi ko, pauwi. Ay ba't palayo ka? Pero may nakikita pa kayo nun. Malabo lang. Malabo lang po. Ngayon po, ang nakikita ko lang, liwanag. Pero walang object. Tila ba'y unti-unting sinubok ng kanyang sitwasyon ang kanilang pagsasama. Hindi lang problema sa mata ang iniindanan ni Tatay Eman dahil nagkaroon na rin siya ng komplikasyon sa puso at sa bato. Bara daw ako sa puso, saka ang kidney ko raw ay may tama. Ay palibasa po sa kahirapan, kakulangan ng pinansyal, tumigil ako Abril pa po. Nakakainom ng gamot. Hilbal ang iniinom. May nararamdaman po ba kayong sakit pag hindi Pag minsan ma'am, ang sikip ng dibdib ko masakit. Ano pong ginagawa niyo pag ganun? Nainom po ako maraming tubig. Kahirap po ibang-iba kaysa nung wala akong nararamdaman. Ngunit sa halip na sila ay panghinaan ng loob, ay mas lalo itong nagpatatag sa kanilang relasyon. Aakalain mo ba na ang love story nila Tatay Eman at Nanay Vilma ay nagsimula lamang nang sila ay maging magkatawagan sa telepono? Panahon ng pandemic nang sila ay magkakilala sa pamamagitan ng social media. Simula noon, ay tila hindi na sila mapigilang mag-usap araw-araw. Ay, nasa 2 taon po. Ay, matagal. Opo, kaya po kami, bago kami nagkita, kilala na namin ang isa't isa. Oo, simula pagising hanggang sa matulog. Nag-uusap kami. Totoo lang po, nung panahon ng maganda pa po ang paningin ko noon. May Facebook po ako. Di nakita ko ang pangalan niya. Pero wala pong picture, bulaklak lang ang kwan niya. Nag-friend request. Sino po nag-friend request? Siya po. Totoo po yun. Tapos, ano pong nangyari? Yun po, inaccept ko. Pag mga tagal-tagal na, palitan kami ng chat, ng tawagan. Ay hanggang sa nagkamabutihan po kami. Hindi po kayo maniniwala. Siya ang pumunta dito sa akin. Lubong ko sa bus ng siguro mga magna-9 ng gabi. Wala. Pagbaba niya, siyempre, Niyakap mo po ba? girlfriend mo na di niyakap ko. I love you. Talagang ang pagmamahal niya ay nandun. Talo pa po akong bata. Ginagaya ka ng pagkain, ng bihisan, pagligo. Nililiguan niya ako. Ramdam ni Tatay Eman ang hirap ni Nanay Vilma sa pag-aasikaso sa kanya, ngunit wala siyang magawa. Sabi ko, Ma, hindi kita pagbabawalan at hindi kita pipigilin. Kung dumating ang punto na pagsawaan mo ako, karapatan mo yun. Sabi ko sa kanya. Pero kako, asahan mo. Ang pagmamahal ko doon sa naging asawa ko ay iba sa naging pagmamahal ko sa iyo. Iba pala po ang pagmamahal ng may edad na. Iba lagi ang papasok sa isip mo. Hindi ito tatagal sa akin.
maski ako nabulag, at ako ay nabulag, wala man po akong yaman. Paano man hahabulin niya sa akin? Pero sabi ko sa kanya, ang mahahabol mo sa akin ang puso ko, pagmamahal ko. Kahit ako ganito ka ako, mahal ko ikaw. Kung hindi mo yung paniniwalaan, pero yun ay totoo. Hindi rin sapat ang pensyon na nakukuha nila mula sa pagiging senior citizen. Wala na rin siyang kontak sa kanyang mga pamangkin na noon ay tinulungan niya. Yun sa senior namin, Magkano po yung nakukuha niyo? 1,000 lang amount. So, 2,000 sa inyong dalawa. Saan man po yun marating. Paano niyo po pinagkakasyon para sa pang-araw-araw? Binabalansin na lang po. Marami ako mamang pinalaking bata. Nasaan na po sila? Wala na magsipag-asawa na, wala na. Wala na nakaalala mas Paano isa. pinalaki po? Ay tumira sa po sa akin. Ikaw nagpaaral? Upo. Ang pagtulong ma'am para sa akin. Malaking pasalamat ko. Kahit ako ganito, marami ako natulungan. Dahil sabi po baga, tumulong ka kung kaya mo. Huwag ka manghintay ng kapalit. Tulungan mo noon. Nagpapasalamat pa po ako at nakatulong ako kahit pa paano. Siguro may plano din sa akin ang Diyos na kaya pinadala ko sa Kanya kasi may plano din sa akin ang Diyos. Sabi ko, sa Diyos na lang ako nag-aasa. Sa Diyos na lang ako ang gabi-gabi inaano ko, sabi ko, Panginoon, kung ito ang kapalaran ko, buong puso ko tatanggapin. Hindi ko naman ito, sabi ko, kayang sabihin na iiwan ko ito. Hindi. Sabi ko sa kanya, halimbawa sabi ko kung ako dito ang mauna kasi hindi naman natin alam ano. Sabi ko, tawagan mo na lang ang mga anak ko kasi sabi ko, tawagan mo na lang mga anak ko na total may mga number naman sila sa cellphone na ganito, ganyan. Naghabilin ka na po. Oo. Bakit po? Bakit? Hindi natin kasi alam, di ba? Hindi ko alam na kung ako ang maan, kung siya ang mauna. So, naiisip mo na yung mga bagay. Oo. Siya, sabi ko kung ikaw, minsan pinag-usapan namin kung gabi, sabi ko kung ikaw ang mauna, sisikapin ko na mapaayos ang ano. Ngako ko lang sa kanya, habang buhay siya, ganyan siya, hindi ko siya iiwan. Yun na lang ang pangako ko sa kanya. Hanggang kahit na maghirap-hirap kami, okay lang yun. Isa sa kanilang alalahanin ay ang layo ng kanilang lugar sa ospital. Kung kaya't hindi ganun kadali para kila Tatay Eman ang makapagpatingin sa doktor sa tuwing ito ay may nararamdaman. Mahigit 2.5 oras din kasi ang layo nila. Dahil rito, hindi na nag-atubili pa ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo at tinungo na namin ang kanilang bahay sa Upper Cabasag del Gallego upang sunduin at ihatid sa ospital si Tatay Eman. Maliban sa naitulong ng programang makapagpatingin muli si Tatay Eman sa doktor, isang sorpresa pa ang aming inihanda para sa kanila ni Nanay Vilma. Tay naman! Tara, Tay! Kahit nakatayo na lang. Oo. Tara, Tay, may surpresa kami sa inyo. Akala ko'y nasa buti. Si Tay naman eh. Mukhang namimiss ni Tatay. Taas. Ilang, Tay? Dito
Dito lang, Nay. Layo pa. Layo ko muna, ha. Harap ka dito, Nay. Ngayon, ito yung surprise ako sa inyo. Sa inyo yan, Nanay. Ba't ka naiiyak? Lahat yan, Nay. Sa inyo. Tay, halika. Hawakan mo to. Tara. Nay, sa inyo yan. Hawakan mo, Tay. Ito. Ito pa, Tay. Ito pa, Tay. Hawakan mo to. Mga delata. Marami yan. Napakalaking tulong para sa inyo. Tapos, meron... Aram ko po, medyo na-delay lang tayo. Pero, advance na rin to sa inyo. Matagal yun. Meron ka na tayo pang spaghetti, may pang, ano pa, pansit, o meron pang bihon. O, may kaldero pa tayo na. O, wag na yan. Alam ko po, ang pangako namin is yung sa tulong medical ni tatay. Pero syempre, hindi tayo pupunta dito nang walang regalo sa inyo. Maraming salamat po. Nyo. Maraming salamat po. Po tayo, ito na po. Ayun, marami tayong mga delata dito. Iba-iba naman po to. Hindi lang to puro sardinas, meron din sausage, meatloaf. Lahat po yan tayo sa inyo. Una, sa Panginoon ako nagpapasalamat. Kasi parang inanuhan nila ng ano ang ako Bicol na madala sa amin. Na mabigyan kami ng ganyan na tulong. Kaya maraming po salamat sa inyo. Malaki ang pasasalamat ko. At hindi namin ini-expect yung mga tulong na ipagkakaloob sa amin. Akala lang namin ano lang. Akala, sa medical akala lang. namin yung Medical lang. pagpapatingin ko lang. Yung pala, sabi nga ninyo, may sorpresa para sa atin. Kaya malaki po ang pasasalamat ko. Unang-una, dito kay Kagawad, Kay kay Kapitan. Kapitan, lalong higit ay sa inyo. Dahil hindi man mangyayari ito kung hindi dahil sa inyo. Malaki ang pasalamat namin. Napakalaki man ang utang na loob namin sa inyo. Hindi kaya sa salita lang. Pero kami, hanggat maaalala namin kayo, nandun ang pasasalamat. Patunay lamang na ang pagmamahal ay hindi nasusukat sa kahit na anong bagay o estado sa buhay. Naway magsilbing aral ang kwento na ibinahagi sa atin nila Tatay Eman at Nanay Vilma. Dahil ang kanilang kwento at alalahanin ang siyang dahilan kung bakit nananatili ang serbisyong publiko ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ayan partner, imagine kahit gaano kalayo yung lugar ni nanay dahil sa kagustuhan niyang makita in person ang kanyang minamahal. Kasi partner, nagkaroon sila ng unang pag-uusap through messenger, diba? Sa Facebook. Tapos na-develop sila, na-inlove si nanay, na-inlove si tatay. Then syempre, out of curiosity, gusto niya talagang makilala in person at makita ang kanyang minamahal. Kaya pinuntahan niya yung lugar ni Yan. tatay. Kumbaga, despite sa kanilang mga edad, pinaglaban pa rin nila ang kanilang pagmamahalan. At despite partner na kontra yung Yes. mga anak nitong si nanay, ay hindi nagpatinag, hindi napigilan si nanay dahil yung sinasabing pagmamahal kay tatay ang kanyang prioridad. Yes, correct. At kaso kasamang palad, nagkasakit si tatay kung saan naging epekto ito para mabulag itong Opo, si pero partner, tatay. di ba, sinubok man sila ng sakit dahil nagkaroon ng sakit itong si tatay, pero yung pagmamahal na ipinakita ni nanay, simula hanggang partner sila ay magkasama na at hanggang ngayon sila ay nagsasama ng masaya. Yan, nakakatuwa nga
pakinggan at mapanood ang ganitong mga kwento ng pagmamahala. Sabi nga doon, partner, kanina sabi ko, in sickness, in health, kasama na doon, partner, yung for better or for worse, di ba? To that do they part, magkasama sila. Ayan. Kaya maswerte yung ibang babae na nakakapili ng mga lalaking magmamahal sa kanila hanggang sa dulo. Correct. Anuman ang estado sa buhay, anuman ang pinagdadaanan, partner, na problema, ang pinaka-importante, magkasama silang lumalban. Yan. At sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, hinaing ng isang ina ang Ora mismong binigyang aksyon matapos makatanggap ang alalahaning 8 taon na raw. Ipinagdamot sa ng kanyang mister ang kanilang 3 mga anak. Ang buong kwento, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw, mga ka-aksyon, at magbabalik pang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Sa bawat sulok ng Pilipinas, sa kabundukan, sa tabing dagat, at sa mga liblib na barangay, naroon ang Ako Bicol Party List. Kasama mo, kakampi mo, kasurug mo sa laban para sa mas maginhawang buhay. Mula noon hanggang ngayon, tuloy-tuloy ang serbisyong may puso, mga programang hindi lang proyekto, kundi tunay na kwento ng pag-asa, malasakit at pagmamahal sa kapwa. Sa bawat medical at dental mission, daan-daang pamilya ang nakatanggap ng libreng konsultasyon, gamot at ngiti, katuwang ng mga volunteer doctors, dentists at partners na may pusong maglingkod.
Sa bawat wheelchair na ating naipamahagi, may isang buhay na muling nabigyan ng pag-asa at pagkakataong muling makagalaw tungo sa panibagong bukas. Sa kabuhayan at edukasyon, patuloy tayong nagbubukas ng pintuan ng oportunidad mula sa scholarship programs para sa mga kabataang nangangarap hanggang sa Padyak Asenso at iba pang livelihood projects para sa masisipag nating kababayan. At maging sa oras ng sakuna, isa kami sa mga unang rumiresponde sa gitna ng ulan, baha o unos. Naroon ang Ako Bicol, agad na kumikilos para maghatid ng relief operations at kalingang may puso. Dahil para sa amin, ang bawat sakuna ay hindi hadlang kundi pagkakataon para ipakita ang tunay na diwa ng bayanihan at malasakit. Tuloy-tuloy din ang mga proyekto para sa malinis na tubig, maayos na elektrisidad at mas maliwanag na kinabukasan. Mula sa mga water system projects hanggang sa mga bagong substations, bawat ilaw, bawat patak ng tubig, simbolo ng pag-asenso. Ang Ako Bicol ay hindi lamang boses sa Kongreso, ito ay kakampi sa serbisyo, kaagapay sa pagbangon at kasurog sa pag-asenso. Patuloy kaming magsisilbi, tapat at may malasakit para sa bawat Bicolano, para sa bayan. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang. Ora mismo itong mga kaaksyon, isang problemang pampamilya naman ang ating ora mismong binigyang solusyon nang idulog ng isang ina na mula pa sa Cavite ang kanyang pangungulila sa kanyang mga anak. Reklamo ni Maricar Afundar ay 8 taon na raw ipinagdamot sa kanya ng kanyang mister na makita ang 3 nilang anak na nasa Sorsogon. Dahil dito ay ora mismo tayong umaksyon at ang buong kaganapan ng kanilang pagharap. Panoorin sa ating Tabang Ora Mismo update. Panoorin po natin ito. Hindi ko naman para bawiin sa kanya yan, ma'am, kasi alam ko naman na inaalagaan niya ng maayos. Kumpleto, buo at sama-sama. Isang hiling na kahit sinong pamilya ay nanaisin. Ngunit iba ang kwento ni Maricar Afundar, isang ina na labis ang pangungulila sa kanyang mga anak. Sa loob daw kasi ng 8 taon, bit-bit umano niya ang mabigat na pasanin bilang ina, ito ay ang mawalay sa kanyang 2 anak. Pero bakit nga ba humantong sa ganitong sitwasyon si Maricar? Ayon sa kanyang panayam sa aming programa, Bali nung naghiwalay po kami, ma'am, sinubukan ko naman pong bisitahin yung anak ko, ma'am, kasi siyempre kahit pa paano, ma'am, anak ko pa rin po yan. Nung umuwi po kami dyan, dala ko yung bunso, ayaw po nila sa akin palapitin yung mga bata, kaya kausapin, iyakapin, ayaw po nung ama, ayaw daw po kasi nung papa nila at magagalit daw po. at sa labis na pangungulila ni Maricar sa kanyang 2 anak na nasa poder ngayon ng dati niyang kinakasama, nais niyang umuwi ng Bicol upang makapiling at mahagkan muli ang mga ito. At ang kanyang panalangin sa Diyos ay matuldukan na ang hindi pagkakaintindihan sa kanilang pamilya. Maricar Afundar, lumapit po ako sa Ako Bicol Tabang Ora mismo para po makausap ang aking dating kinakasama para po sa custody ng aming mga anak. Ngayon, ganito na lang. At ang kanyang panawagan na makauwi muli sa Bicol ay ora mismong inaksyonan ng programa. At nito lamang Oktubre, nakatakda ang pag-uwi ni Maricar kasama ang kanyang bunsong anak. Sa kabilang banda, nakipag-ugnayan ng aming team sa kanyang pamilya sa Sorsogon. Andito tayo ngayon sa Purok 2 sa Barangay Dangkalan, Bulusan, Sorsogon upang sunduin ang pamilya ni Ma'am Maricar Afundar.
Dahil sa halos 8 taon na hindi sila nagkikita-kita, ngayong araw, nakatakda ang muli nilang pagsasama-sama. Hello, ikaw yung kausap ko na anak ni Ma'am Maricar. Okay. Saan yung bahay nyo? Ano pangalan mo? Ano? Lola Jean. Sige, samahan mo ko punta sa inyo. Ano nga pangalan mo? At dito namin nakilala ang dalawang anak ni Maricar na si J. Mark, 11. 11 taong gulang, at si Mary Jane na 13 taong gulang. Sa pakikipag-usap namin sa mga anak ni Maricar, aming napag-alaman na simula nang magkamuwang ang pangalawang anak nito na si J. Mark, ni hindi man lang niya nasilayan ang kanyang kapatid. Ilang taon mo nang hindi nakakasama ang mama mo? Siguro 7 or 8 years. Nakita? Hindi ko pa nakikita. Ay, hindi mo pa siya nakikita ever? Malayo rin ang loob ng panganay na si Mary Jane sa kanyang ina. Si mama mo, narinis mo naman si mama mo. Medyo lang. Bakit parang ang layo ng loob niyo kay mama mo? Hindi naman kasi kami nang inalagaan dati. Hindi maiwasan na malayo ang loob ng kanyang mga anak dahil umano sa mga importanteng okasyon ng mga bata, hindi nasisilayan ang presensya ng kanilang ina. Ano to, graduation pic niyo? Ba't wala dito yung nanay mo? Sa mahigit 8 taong pagkakawalay, ano kaya ang kahantungan ng muling pagkikita-kita? Mula sa General Trias, Cavite, 12 oras din ang itinagal ng biyahe ni Maricar. At sa mga oras na yon, lingid sa kanyang kaalaman, kasama at naghihintay na sa loob ng sasakyan ang kanyang kaanak. Anak niyo, Mama Maricar? Okay, sige. Hi! Grabe yung biyahe niyo, ha? Ganito kasi ang ilabil, ma'am. Ha? Ba't ilabil ang pinukpon? Oo. Yun na nga yung binigay niya sa akin na pamasahe. Ngayon ang sabi ng panganay ko, sabi ko, hindi ko kayo may papasyal kasi ayaw ni Papa mo pumayag. Kamusta ba yung biyahe niyo pa Cavite? Ma'am, grabe hassle, ma'am. Sobrang traffic. Sige, doon muna tayo sa sakyan. Pakiramdam niyo, nakita niyo na yung pamilya niyo, 3, yung anak niyo. Masaya, ma'am, kasi sa 8 years na, ngayon ulit sila nakita. Masakit sa ina na, ang tagal, bakit sila nakita, ma'am? Bakas sa mukha ni Maricar ang labis na pagkakilos sa kanyang anak. Ngunit ramdam din na may pagitan sa bawat isa. Bunga ng 8 taong pagkakawalay nila. Makiramdam na. Masakit, ma'am, kasi alam ko naman na may sama sila ng loob sa akin, ma'am, kasi hindi ko talaga kaya man na yung time na gustuhin ko man sila puntahan, ma'am, hindi ko kaya, ma'am, kasi sabay-sabay na yung problema ko, ma'am. At sa pagbalik ni Maricar sa kanilang probinsya, agad namin silang dinala sa opisina ng Municipal Social Welfare and Development ng Bulusan, Sorsogon upang masinsina na makapag-usap. Sa pangunguna ni Ruth Marie Fortesa, officer in charge ng MSWD Sorsogon, ora mismong nagkaroon ng pribadong pag-uusap ang pamilya ni Maricar. At ilang minuto rin ang tinagal ng kanilang pag-uusap. Inilahad sa amin ng tagapagsalita ang napagkasunduan ng dalawa para sa ikabubuti ng kanilang mga anak. Ang naging kasunduan po is iiwanan itong bunso and then magkakaroon sila ng, maggagawa kami ng agreement between them. And then, pag naiwan na itong bunso, magpa-provide din naman yung mother. Tutulong siya doon sa support para doon sa mga bata, considering na 3 na sila. Eh, mangyayari niyan, ma'am, 3 yung bata dun dito sa poder na, sa kustodiya na ng tatay. Apo. Eh, paano yun? 3 na. Eh, si tatay knowing na farmer siya. Apo.
ito man si nanay, ano po yung maging sistema Ang nila? magiging sistema po is ano siya ng support, child support. Sino po? Once, ito pong nanay, magpapadala siya. Trabaho. On our part naman, sa MSWDO, imo-monitor namin na, kumbaga ko yung napag-usapan, ay talagang magiging mai-implement, and then makita rin namin talaga yung sitwasyon ng mga bata. Open communication, ino namin sa kanila kasi dapat maramdaman ng mga bata na kahit hiwalay na sila, buo pa din ang family. Nabanggit po ba nila regarding po dito sa mag-asawa? I-set aside po muna natin yung bata. Silang mag-asawa, may plano po ba silang magkabalikan? Ano po ba yung nasabi nila? Wala naman po silang nabanggit. Ang importante nilang sa kanila is yung kanilang mga anak. Okay. As to their own love life, kumbaga parang wala na silang parang may closure na talaga sila. Samantala, masaya si Jose sa napagkasunduan dahil sa wakas ay magkakasama na umano sila ng mga bata. May ipapangako po nyo naman po na maaalagaan nyo itong 3 bata sa ilalim po ng kustodiya ninyo. Oo, ito naman, kakayanin. Pero, sige na tuwang-tuwa nga yung mga kapatid mo. Sama-sama doon sila. Sa ikalawang pagkakataon, pansamantalang mabawalay si Maricar sa kanyang mga anak. Dahil na rin sa hirap ng buhay, kaya napilitan si Maricar na magtrabaho upang makasustento sa mga bata, lalo na't 3 na ito ngayon sa puter ng dati niyang mister. Papangako ko lang na pagbalik ko ng Manila, promise ko sa kanila na magtatrabaho ako para sa kanila, ma'am. Kaya sabi ko lakas loob na kahit masakit mawalay sa akin na 9 years kong inalagaan, ma'am. Ikukusa ko na lang po i-surrender sa tatay. Kaysa naman nasa trabaho ako, paalagaan ko sa ibang tao, tapos di naman din inaayos. The setup namin. So, may papangako nyo naman na mabibigyan nyo siya na itong 3 bata? Opo, ma'am. Kasi wala na rin naman akong pagkakagastusan na ma'am, maliban sa akin, sa sarili ko, ma'am. Sisikapin ko po, ma'am, na December, ma'am, na makakabanding ko sila December. Kahit mga 2 days, ma'am, sisikapin ko makaway para lang sila. Masaya po, ma'am. Sobrang saya po kasi napagsama-sama ko na yung 3 magkakapatid na hindi na sila maghiwalay. Sa 8 years na napaghiwalay namin, ma'am, minsan may communication, minsan wala. Pero akala siguro, ma'am, ng iba na makasarili ako nanay kasi hindi ko nga po nakakasama or nakakausap mga anak ko. Pero deep inside nun, ma'am, napakasakit, ma'am, sa 8 years na hindi ko nakakausap. Madalang or higit pa na hindi ko makausap mga anak ko. Parang ano kaya yung lagay ng mga anak ko, kamusta kaya doon. Ako po ay nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List at kay Kong Saldi ko po na tinulungan po ako makauwi para makasama ko po mga anak ko at makabanding ko po, lalong-lalo na po masettle ko po ang asawa ko na payagan akong mabisita sila pag uuwi ako dito. Maraming salamat po talaga. Thank you po sa inyong lahat. Sa maikling panahon, muling nasilayan ni Maricar ang kanyang pamilya na kumpleto at puno ng saya. Dahil walang sino mang magulang ang nanaisin na mawalay sa kanyang mga anak. Hindi nasusukat sa tagal o distansya ang pagmahal ng isang ina. Dahil mawalay man ng 8 taon, ang puso ng isang ina
ay laging uuwi sa kanyang mga anak. At ayan partner ang pagtugon ng ating programa na makita ni nanay ang kanyang 3 anak. Alam mo partner, napakasakit sa kalooban ng isang nanay na malayo ka sa iyong mga anak. Yes. Pero dahil nga sa sitwasyon ay kahit papano ginusto niyang makita ang kanyang mga anak na nasa poder ng asawa niya. Dati niyang asawa nasa poder ng ama ng mga bata. Pero ano pa man yung mangyari, syempre kung hindi mo kayang alagaan ang iyong mga Correct. anak, better na kumbaga magpasailalim ka na lang sa magiging desisyon ng mga anak at ng asawa mo dati. Ayan. Ngayon, syempre, ang pinaka-importante is yung welfare ng mga bata. Ngayon, kung yung ama, yung may May kakayahan. may kakayahan at may oras para alagaan ng mga anak, so better na doon na lang sa tatay. Ang importante yung security, yung benefits, yung welfare ng anak, yun ang pinaka-main objective dapat ng mag-asawa. Yan, kaya napili ni nanay na kay tatay na mapunta Opo. muna yung ang 3 anak. pinaka-importante niyan, partner, ay nagkaroon sila ng malinaw na usapan patungkol sa kanilang mga anak. Ayan, willing naman si tatay na, kumbaga, kung gusto ni nanay na bisitahin ng kanilang mga anak, welcome naman. Mahirap lang talaga sa sitwasyon ni nanay kasi nasa malayo siya. Malayo. Pero dahil syempre hindi naman pinuputol yung ugnayan ng nanay at ng nanay sa anak, so yun ang pinaka-importante. Basta yung kalagayan ng mga anak nasa mabuting kalagayan. Provide yung mga Correct. pangangailangan, especially ngayon yung mga anak nila ay nag-aaral pa. Correct. At syempre, yung tatay naman, bilang mabuti naman yung kagustuhan ng tatay, yung mga anak, yun ang, kasi alam mo partner, napakahirap talaga sa sitwasyon ng mga bata. Bata palagi ang apektado pag hindi na nagkakaroon ng maayos na relasyon yung tatay at nanay. So, apektado yung mga bata. Kaya, kung hindi na kayo nagkakaintindihan, wala nang pagmamahalan, better na hindi na kayo magsama. Kasi kung magsasama man lang kayo for the sake na ayaw niyong pag-usapan ng ibang tao, kumbaga nahihiya kayo sa publiko, pero sa loob ng bahay, nakikita at nararamdaman Mas ng mga nahihirapan. bata na hindi na kayo okay. So, better mag-part ways, pero ang pinaka-importante naman dyan is yung relasyon ng nanay sa bata, relasyon ng tatay sa bata, yun ang pinaka-importante. At importante rin, partner, na ma-explain ng kanilang magulang sa kanilang mga anak Kung ano yung talagang dahilan. nangyari. Oo. Yun naman ang pinaka-importante. Ngayon, kung mga bata pa ito, syempre, medyo limited pa yung mga information na maibibigay mo. Pero in due time, pag malaki na yan, dapat maintindihan at ipaintindi. Okay. At yan ang mga kwento at tinaing na ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon. At para sa mga nagdanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account.
tabang ora mismo. Action po patuloy na magsisilbi. Action po sa mga nangangailangan. Yun, partner. So, Ayan. bago ang lahat, kumusta ang iyong New Year's Eve? Ayan, ang pinaka naalala ko pa rin at kinakain ko ngayon yung spaghetti. Oo, Yan, punong-puno iniinit ang pa rin. Punong-puno pa ang ating mga ref ng mga tira-tirang pagkain. Siyempre, importante partner na huwag masira. Kasi, siyempre, for almost, actually, yung mga nasa loob po ng ref namin, pwede namin yan makonsume for 1 week. And yun naman ang kagandahan, partner, kasi isang selebrasyon, isang araw ng selebrasyon, punong-puno ng pagmamahal. Kaya kinakailangan, partner, maging special din yung araw na yan. So, kahit magastos, pero yung kultura kasi natin mga Pilipino, di ba, na importante tayo, meron tayong paniniwala na dapat pagpatak ng 12, dapat sama-sama yung pamilya, masaya, tapos maraming handa sa lamesa para daw all throughout the year hindi mawawala ng pagkain sa hapagkainan. Ayan. At yung pinaniniwalaan ng para sa mga bata na tumalon daw pag New Year para Correct. lumaki. Actually, partner, nung bata pa ako, naniniwala ako dyan. There's no harm in trying and there's no wrong if you believe. Pero, parang hindi naman tayo tumangkad. Yan. At yung dapat magsabit daw ng medyas, tapos lalagyan. Yung pala, Actually, yung mga yan. nanay pala yung naglalagay, no? Oo, yung mga nanay at tatay. Pero wag mo namang sabihin, partner. Kasi yung mga bata, naniniwala pa rin dyan. Pero, meron ding na parang kasabihan na pag meron talagang laman yung medyas mo, yung buong taon, hindi ka mahihirapan din. Hindi ka mawawala ng sapatos, kumbaga ganon. Okay. Nakakatuwa lang na makita sa kalsada, makita mo, bago yung mga gamit ng mga bata. Tuwang-tuwa sila sa mga na-receive nilang Alam mga mo, regalo. partner, meron akong noon, hindi ko makakalimutan. Pag bata ka, nakatanggap ka ng regalong bagong sapatos, parang yung amoy baga, yung amoy ng sapatos, parang iba yung feeling natin na, ay wow, eto bagong sapatos ko. Pagpasok mo naman, return to school. Di ba? Ang saya-saya mo na bago yung sapatos mo, bago yung damit mo, kayong mismo mga magka-classmate, magtatanungan kayo kung ano, kumusta, di ba? So, at least meron kang maikukwento. Yan. Kaya nakakatuwa lang na makita talaga yung saya ng mga bata ngayong nagdaang bagong taon at Pasko sa kanilang mga natanggap na regalo. Kaya importante talaga, no? Kahit papaano mabigyan ng regalo yung mga kabataan. Correct. Because iba yung feeling na maging bata na nakakatanggap ka ng mga simpleng regalo pero malaking bagay yan. Ayan. And congratulations sa ating mga otoridad. Naging peaceful ang ating selebrasyon ng bagong taon dito sa Legazpi City, dito sa Albay at sa Bicol Region. Bicol Region. Ayan. Kahit 24 hours silang nagbantay. Kahit na wala sila sa piling ng kanilang pamilya, mabantayan lang or masecure yung seguridad ng ating paggunita nitong bagong taon. At alam mo, partner, dahil sa medyo mahirap yung buhay natin ngayon, so we are expecting na konti lang yung mga magpapaputok, pero meron pa rin. Meron pa rin. Meron pa rin kasi parang yun na talaga Oo, kasi parang na din natin yan, na parang pangtaboy ng mga malas, di ba? Pangtaboy ng mga malas, kaya dapat maging maingay tayo, pero masaya. So far, hindi naman talaga nagkulang ang ating mga otoridad, especially ang BFP, sa pagpapaalala sa ating mga kababayan na maging maingat. Kumbaga, gumamit na lang sana ng mga alternatibong pampaingay. Correct. Ng kaldero. Kaldero, kawali, kung ano pa man turotot. Yan. And congratulations sa ating mga staff ng mga ospital. Yes. Especially ang DOH, ang mga tanggapan ng mga ospital dahil 24 hours silang nagbantay. Dahil syempre, anticipation ang Mga palagi nabiktima. nilang iniisip. Pero so far, wala naman na-recorded or wala namang naitalang mga biktima ng paputok. Ayan. Yan. At hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, ito ang programang May Paninindigan. Ako po, si Nomar Corporal. At ito ang programang tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones. Maraming salamat po sa inyong lahat at Happy New Year pa rin po sa inyong lahat.
At ito ang tabang. Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa